Oh, pretty! The pretty! So, today we are here at Seda Hotel sa BGC. Let's check it out. Bakit may hotel pang walang bidet? Dapat requirement na yan. Mga hotel, alam nyo ba ang hirap maglinis ng puwet after kumain? Oh. Hello! Wala na, feel na. Sige na. Go. Welcome to my room. So pagpasok, makikita mo yung closet ko. As you can see, I have a bathrobe. Char. And this is the banyo. Walang... Di mo alam yung banyo mo? Walang... Ilaw? Bathtub. Wow, may weighing scale. So weighing scale ka talaga natuwa ah. O yan na, mag-uwi ka na naman na kung ano-ano ha. Oh, siyempre. Inuwi yan, baby. Then, what else? This is my ref. Ano gusto mo? What do you want? San Miguel? Beer. I want beer. Okay. Bayad sa mga. And this is the bed. Ariko. So, Achi, me, and this is where you're going to sleep. Oo nga, ano? Anyway, tomorrow daw, what's the best here at Seda is the breakfast. Well, let's see. Sino may sabi niya? Yung front desk. Oo nga. Ikaw front desk, we've tried yung sabay sa sa Cebu, tsaka yung Sofitel. Tignan natin pag hindi masarap. Let's explore later. Tingnan natin yung view. Ito yung view namin. Mine. Tanga ka akin yun? Meron pa doon. Yan. Huwag mo sabihin hindi pwede iuwi ang pen. So, buong hapon kami natulog. Tingnan nyo sad news. Sad news talaga. Bakit may hotel pang walang bidet? Dapat requirement na yan. Walang bidet kahit saan. Wala. Mga hotel, alam nyo ba ang hirap maglinis ng puwet after kumain? Tasty. Well, anyway, bidet. Dapat requirement ang bidet sa... Ano na naman? Ang kalat! Talaga? Ay, gusto nga. So, punta tayo ng SM Aura because we are going to play bowling and eat dinner kasi birthday ni Achi. So, fail ang bowling. Wala palang bowling dito sa SM Aura. Well, anyway, kakain na lang kami dito sa Paradise Dynasty because it's Achi's birthday. Achi is here, right and wrong. Hi! It's her birthday. So, order muna tayo and then pipila tayo sa Tiger Sugar later. Ano ba? Hindi mag-ano daw tayo breakout? Ano yan? Yung parang escape, yung sa Green Hill. Pupunta tayo sa Green Hill? Si Serena. Bakit? Meron sa Serena, no? Si Serena, sabi ko yung parang sa Green Hills. Fail. Anyway, order muna tayo. I will show you the food later. Para masarap dito. Walang bowling dito sa SM Aura. Don't forget. So here's our food. This is, ano to, baby? Hipon. Hipon. Ito, kung pao shrimp. Stir-fried noodles. Stir-fried noodles. Hot and sour soup. Seafood hot and sour soup. Ayun, meron pa. And then stir-fried French beans. Ayan, stir-fried French beans. And then egg rice something. Stir-fried rice and stir-fried lamian. Yeah. Lamian. So anyway, let's go. Let's eat. Happy birthday. Happy birthday. We're done eating. Paradise Dynasty. Sobrang sarap. Sobrang sarap. Xiaolong Bao. Ang sarap ng Xiaolong Bao. Ito ring pancit. Itong pancit. Ang sarap din. Wala na. Masarap eh. Yan. Tapos yung tong tea. Hot tea. Libre. Tubig lang naman eh. Wala namang tea. Hot water lang naman. Well, anyway, what's next? Pipila kami sa Tiger Sugar. Hindi ba? Uy! Anong gagawin natin? Sa Tiger Sugar. Sige, pila tayo. Let's go! Thanks, Achi! Ay! Nahuli. Ipang. Pwede pila. Thank you. Kita na yun? Piste! Kaya pala wala ng pila kasi cut off na. Oo, kasi wala na rin stock. Oh, boss na daw. I hate it! Ayoko nang pumila dyan bukas. Bye-bye. So, ibang milk tea na lang daw. Ifang.
Ifang, maybe. Uy. Yipang. Ifang. I means one. Fang means panga. Let's go to Ifang. Ifang. Masarap to. Subukan natin. Masarap to, Achi. Yipang. Masubukan mo na? Uy. Subukan mo na pala. Yipang. Ikaw rin? Di pa. Ikaw, Per. Di ba? So let's go. Let's try it. So, yung gusto kong brown So, kami? Ako muna. Breakout. O, naglaro kami sa breakout. 99% daw natapos. Isang key na lang, nandun sa... Basta nakatago siya somewhere sa wall, hindi pa namin nakita. Hindi ka naman naghanap doon. Naghanap ako, tanga ka, pumasok Kaya ako. lang naghanap doon. Anyway, yun nga. So, walang yung sugar, tiger sugar, wala. Itong ifang, wala din naman yung order ko. Merong tiger sugar, kaso close na. Yan ka laki. Oh, close na. Tapos lumipat kami dito sa ifang. Buti na lang umabot Ifang. Kasi madami na out of stock. Yeah, exactly. Well, anyway, so bukas ng umaga, as in pagising ko after breakfast, pipila ko dun sa tiger sugar. Pinatayan tayo ng spotlight. Pakakaya, no? Pipila ko dun sa tiger sugar, okay? Para tikman natin kung masarap talaga kasi mga hype beast dun. Buong araw nakapila mga Anyway, thank you! Yee! Iba-iba tayong flavor, di ba? Let's try it first. Ito muna. Ano to? Ano to? Ano to order ko? Signature. Ay, winter melon na lang. Walang pearl. Masarap yung milk. Uy, ang sarap. Ano ba? Normal? Masarap. It's normal. Dapat Iyan sa'yo. Ano order mo? Sugarcane milk. Gatas lang siya na matamis. Oo nga. Sugar cane. Ano? Ano ito? Ayan. Signature. Sarap. Ayoko ng prutas eh. Prutas pala yun. Buti, hindi yan yung wala na. Parang kuminom ng juice. Oo nga eh. Ito masarap din. Palit tayo? Bala ka. Sugar cane, masarap din. Anyway, pero overpriced siya, prap. So, nice. Whatever. Gatas lang siya na may asukal na matamis. Yun lang yung oh, walang pearl eh. Well, pero gusto ko yung lasa ng winter melon. Winter melon doon, di ba? Ito daw. So pag nag-ifang kayo, ito daw ang the best. Ito kay Din, masarap din. Kay Janet. Yung kay Pierre, yun yung signature. Prutas, parang juice. Morning. Good morning. Oh. So, good morning, Janet. Good morning, baby. Hindi daw siya nakatulog. Kasi malakas daw yung hilik niya. Hilik ko pala. Well, anyway, let's have breakfast. Dito sa Seda, wala masyadong konti lang yung guests. Parang 4-5 tables lang yung occupied dito sa nila, sa restaurant. So, wala kang kalaban sa buffet. The buffet is not that big kumpara dun sa iba. Pero, it's good naman siguro. Let's try it. This is my first plate. Sausage, egg, danggit. Ano to? Bangus, bacon, fries. Yung selection is not that big, pero promise, the food is really good. Food is really good, stuff is really good. Coffee is really good. And let's try the bread, cereal, and yung salad later. Okay, let's go. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious?
This is chicken curry and anong bread to, baby? I don't know. This is Indian bread, I think. So, yun na. Chicken curry and ewan ko anong bread to. Noong una, first bite is masarap eh. Yung normal chicken curry, then saka yung bread. Pero, nung second, third, fourth bite ko parang so legit. Tapos may something, hindi ko sobrang flavorful niya na hindi ko gusto. Anyway, classic Indian daw yan. No? It's not, for me it's not. It's a no-no. So, 10:40 na. 11 daw mag-open yung Tiger Sugar. Nasa gilid lang siya ng Seda. Malapit lang. So, tingnan natin. Sana wala pang pila kasi kung may pila, mga piste. Let's check it out. Okay, let's go. May pila na. Pila tayo mamaya pag medyo open na siya. Ikot muna tayo. Okay, tikman natin later. 2 hours later. So after almost 2 hours nga pila, sobrang haba kasi. Ito na, piste. Ikaw, pag hindi ka masarap, bullshit kang milk tea ka, tatabong nila. So, tikman natin mamaya pagdating sa hotel. Mag-check out na rin kami. So late check out na. Let's go. Grabe ang haba nun. Buti na lang hindi masyadong mainit. I'm so excited! Tiger Sugar, buti na lang masarap ka. Ang haba ko pumila dun. Tapos kagabi, abot na kami ng cut-off. Kanina, almost 2 hours ako pumila. Anyway, sobrang ganda ng location ng Seda. Nasa gitna siya ng BGC. Doon lang sa baba yung high street. Ay, so nasa high street siya. Ayun, sila Atsi, tsaka si Janet. Nagbe-base na kasi they're about to check out. Breakfast masarap. Saan maganda ang hotel? Kahapon pagdating namin, yung mga nandun sa baba, yung like, yung security, yung bellman, yung tatlo yun sila eh. Mga suplado. I said, good morning, good afternoon sa kanila, pero parang wala silang narinig. Wala. Hindi nagsabi ng good afternoon or whatever. Pero nung pumasok na kami, yung mabait, yung nasa concierge, front desk, yung nasa restaurant, parang si Janet, pag tinignan mo, suplada, masama yung ugali sa labas. Pero once you get to, know her, mabait na siya. Get to know her, masama talaga ugali. Ayun, narinig niyo? Ayan, okay na yung ugali niya, mabait na. Anyway, Tiger Sugar, ang haba lang ng pila, sobra. Ayoko na ulitin, pero masarap siya. Yung gym maliit. Wala lang pool kasi renovation. That's it. If you're new here, don't forget to subscribe. And kung matagal ka na, well anyway, like na lang, like. So, see you again in the next vlog. Thanks for watching. And bye-bye. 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 Bibi! Shotzi! Bibi! Masama ugali. Sige na, bye. See you again soon. Kasi hindi mo ko pinatulog. Pinatulog. Bye.